Ngarutin irugi papagayam nga ebasa nito lagip tinapalabas di pagayam nga IMELDA iti Lawag City. Sa gudahin nga ti surat ti lagip tinapalabas di pagayam nga IMELDA. Dear Manong Nemy, naipasagabsap kaniyak Manong Nemy kada kami nga kakabsat. Itinapintas nga disiplina babaan kadagitiya. Naganak kada kami. Nagsipod ta may bilang ti pamilya mga SANGKASAPULAN, SANGKAAPOYAN. Kahit ko na datatang kininanang kaniyak kas inauna kada kami nga kakabsat. When nga ti kanulaing adal ti mabalindang ipatawid kaniyak kada kami nga kakabsat. So nga wanti sa bali nga ramidan mi, no di mangipasnek tingkam panagbasa. Manong may sakmet kadagit kang kanayon nga dumdungeng kanito nga programa lagip tinapalabas kahit kumit nga iburay. Dito simple ang pagkasalitaan tibiyak mi, ken tibiyak ko kinayat ajak tupulos malipatan. Kastuban nga rod Manong Nemy nga rugyak ti aglagip. Impas na kung nga tinagbasa Manong Nemy tapno may ayo dagiti naganak kanyak. Wan kas inauna may sakpay nga babae Manong Nemy ket siyempre na paima kanyak Manong Nemy. Tiya pa naka-assistant ko kininanang. Duha kami kaya nagtinulong kami agdalos, aglaba, agluto. Kaya dumandarakil mo ten, di kakabsat ko Manong Nemy, adamot akam titunggal may sagadakwada, tayo kunada nga Division of Labor. Kabsat ko ni Henry, kastamot tayo kini Heidi. May sala nga karpintero ni tatang, kanadara tayo suksukayan na nga bangkag, nga pagmulmulaan mi, iti nateng, kan kastamot tayo na damot kita sumagmanong ataraken mi Manong Nemy. Sumat arami din tanana nga mapan nag-harvest sa napan ilako. Ken kang kanayon mo ta nagsidakam titlog ti native nga manok no kasta nga bigat ken kinelnat nga rangaw ti kamutig. Simple pa nagbiag. Gagangay lang nga balay Manong Nemy. Takunadan nga may isa ka nagatay may bilang nga da iti na mabanga level ti pa nagbiag ti tao. No pa SANGKASAPULAN, SANGKAAPOYAN kami Manong. Naragsak kami agsibod ta. Nasisingbat kami ken natutudyo kami nga kakabsat. Ken di mapay napuutan met nga nagapa Manong Nemy datatang kininanang. Awan ti madi nga bisyo ni tatang Manong. Saan ka kas duma nga amudat uminom ti arak ken nagsigarilyo. Saan kas duma nga ama nga apapain da dagiti asawa da nga karkaryar da no kasta nga mabarteg da. Nataunay Manong Nemy ti paggamyamanan mi nga kakabsat. Tanadaan kami tikas kadatatang kinanang nga naganak kada kami. Iriada ko niti high school Manong Nemy, siyempre bumabalasang akon. Kat saan nga maliklikan dagiti lalaki nga agrukbab, agduyos, kanyak. Nadanak met makuna nga best friend Manong Nemy iso daytoy ni Cynthia. Tadadagiti gundaway Manong Nemy nga umutang nga niya. Kadgapot na inotak Manong Nemy jakbot unay kastadura tarigitay allowance kinited natatang kinanang kanya ket adamat kita maiduldulin ko. Siyempre na ekonomiya ak dahil tapay tinipasagapsep kada kami nga kakabsat. Basta na ikak noon yaman ti masapul ni Cynthia. Agananos ka, friend. Tanungas pagalikan ta siyak madaan. Siyak tumantimang tagkang ka. Oh, no problem. No kayat mo lagi dinetay saan ko unay nususarin ng arwaten ta itin ko king ka. Okay lang. Nagano nagalalusam, okay lang friend. Yamanak muna ya, tadi pa isog nga katangik. Kasta Manong Nemy ti kinasingad mi kini Cynthia. Kad no kasta nagsasalita kami nga dududwa pagsasalita mi ti masakbayan.
Ano nga tat masagbayan tikas kanyak? Kinuna ni Cynthia, Manong Nemy. Kaya nadaking ka nga mga ramit tibukot mo gasat. No makapagturpusak nun iti high school, baka sa anak ton nga makapag-college. Oo, ikalikako mo Ikalikako mo. Ipagpakasim nga datatanggan na nang mo nga pagbasahin na ka. Tapos saan ka nga maaros, saan ka maudi. Ti kayat ko, agkaraduharan high school. Agkaraduharan tabi ti college. Ini may sa akurso. Ti kayat ko, makiboyfriend na kidibak nang. Anya? Siyempre, siyak na nakurapay. Sumapulak at lalaki nga magitag-ay kanyak. Lalaki nga makaidad kanyak kada kiti ka sa pulak. Kahit ko, agnaeda kiti napintas nga balay. Kompleto talikamen, adaan ti katulong, adda napintas nga lugan ko. Makapalag iti kayat ko papanang nga pagpasyaran, magatang ko ti kayat ko agatangin, di kitay branded, di kitay nababalor. Makastrek ka na kitay special first class nga restaurant. Kasta tembisyon ko iso nga no adala agaharim kanya kabaknang sus, sung bata ka nagos. Kayat ko tibuak na ang friend. Kat si Imelda, di mo kayat tibumak nang no nyaman ti isagot kanyak ni Apo Diyos. Awati ko nga si Pupuso. Okay lang kanyak. Gagangi lang tikit ko. Tinasken, makaradwarak, karintunog makiboyfriend na. Oray saan nabaknang, basta adamat trabaho na, nakapagturpos met. Kayan kang runante amin, tilalaki, nga rumbeng ayatek, kat mangayat met kanyak, nga santo nga mangpasakit kanyak. Deta lang, ngim siya. Oray saan kong ayaten, basta baknang isuna, makiasawa keng kohana. Nagturpusak nga rod Manong Nemy, da kami kini Cynthia iti high school. Aging nga Manong Nemy, ngayon baon da kon natatang kininanang sa syudad, nga kasera, tapnorogya kung tiagbasa iti kolehyo. Naikalikago met Manong Nemy, di kinaganak kini Cynthia, iti pa nagbasa da. Uno pa nagbasa na. Nagkaskolang kam nga rod kini Cynthia Manong, kahit nakadagdagkat kami nga talaga. Yung paglaki din siya. Kinayat na diikit ko ang kasinsin ni tatag ko nga dadya kanata. Nga isut bang pabasa kanya. Ano nga ron? Di pas nang matagbasa. Nakamabaing nga na dyan bang pabasa kang ka. Kaya na. Ano serbi na nga ron? Ngayon ko na kon. Kumitak iti lalaki nga baknang. Kayat na. Kayat kumatan. Ngayon lagi pa yung Cynthia. Amangan mo't nagsikog ka nga di na oras nga sampay makapagturpos. Iso nga masapol nga turpos ta. Iso nga pasnek ta ti pa nagbasa ta. Awan pa lang ti irap-rapin ta nga sa bali. Tapno tigas ta, kat saan nga masayang tigas gastusin ta. Kat siyempre Manong Nemy adu at talaga di kiti lalaki ng arubayan ng agpropose kanyak, ag-admire, agrukbab kanyak. Kastamat ka ni Cynthia. Ngayon kabayatan ngagbasbasa kami ti college Manong Nemy kat saan kami nga nadaan iti boyfriend nga gagayyem. Boyfriend mo? Kat sika, da? Diyak pa yung nasarakan ti lalaki nga pakariknakit ti ayat friend. Kat sika nga rod, at pagkrasak ng samot nga nabaknang. Sikaw. Sadya ko may exclusive nga eskwela. Di pagbasakan niya. Sadya tayo hindi ka nababaknang. Yung sa nga mali. At ang tumit lang. Ayang ka Manong Nemy nga nagturpos kami kini Cynthia iti kursumi. Nga nadaan kami nga dagos Manong Nemy iti pagtrabakuhan. Saan kamlaing nagpadpada iti department Manong. May sa kumpanya Manong. Di pagubrami. Kas mayan natop iti kurso ng kam tinorpus. Siyempre kas taon na itiragsak.
Datatang kininanang kanditi kakabsat ko ket sangkay bagada. Anak, di ka pala makinubnubyo. Ninanang mo. Makinubyo ako na ano adan. Ngayon sa anak pala mag-asawa. Alawan ang pagnanagan nyo. Tumulong ak para iti pa nagbasa mat ni Henry. Kaninto nagraduaran ni Henry. Mabalin na tumatan ti makiasawa. Tanan tinumatan Henry, iti mang tulong, iti pa nagbasa ni Heidi. Oen Manong Nemy dakkel a kumpanya ti pagtrabahuan mi na dumaduma a department. Ket no kasta nga mangal daw kami Manong Nemy may samot nga kantin. Nga dati uneg iti a kumpanya tingkang pagdidinanunan. Manong Nemy digit saan nga empleyado nga makipangan o unag lunch inireta kantin malaksid ka dagiti kakayad na tekbalon tapno makaekonomiyada. Again ka Manong Nemy nga kasla nasulik dagiti dugubukel ti matak idi makitak ti may nga lalaki. Nagguwapo. Agtrabaho madlang ti kumpanya pagtrabahuan mi Manong Nemy so na lang sa baling nga department. Opo gusto ko rin tagpalaglagudog ti pusok idi umasidag kanya kay. Hay. Itapay lang makita ka. Amot na. Dadali makatawarin nga trabaho ko dito. Sika ay talang makita ka. Ora check. Makatawan ko doon the other month. Oh. Agpadpadata nga ang bulan nga simret. Karadrador mo lang idi. Yeah. Kastagmat. Abasang ta nga nagaman mo di data ti college. Sa bali siguro nagbasaham sa walimat kanyak. I'm inyawat ng tiiman naman ng Nemy. Nakaw. Nagbalor ti relo na. I'm Ronnie. I'm Imelda. Di ta Manong Nemy tinagrugyan, ti panagamam mo ken kinasingad mi ken ni Ronnie, tilang madlaw ko ken kuha na Manong Nemy kat saan maununi. Idi Manong Nemy ta agsasarita kami kat imasadeg ni Cynthia. Hi. Ronnie, ni Cynthia, my best friend. Cynthia, ni Ronnie. May masang kumpanya ba't pagtrabahuan tayo di talag papadot department. Hi, nice meeting you, Ronnie. Manong Nemy binuyak no kasano ti panagalamano di kiti dua. Kaya di kita ek ni Cynthia Manong Nemy nakatutok ti matang na tinapintas nga relo nga adda Manong Nemy kini Ronnie. Sana'y pangatong ipababa tilukot ng babae agkasamot kang kohana. Oen Manong Nemy agkasamot ni Cynthia iti lalaki nga pakariknak ti ayat kunak. Ngayon siya mo tayo di saludsuda kang kohana. Tayo lang relo na. Nanginag pa iso di relo na. Baka inregalo da kayong kuhana. Kasla saan ko kayat? Kan may sa diyak mo gustuhan. Tapay. No saan mo nga pagunyan, saan nga kuni. Nakangin-ngin na tingiwat na. Di kahit ko kung mga lalaki ganitay na para to, mapagkatawa na, maparagsak na, babayin lang ka na giti sasauna, na gitay naarukusan ka na giti napipintas nga balikas. Dati mananiw, writer. Samad nga rin nga writer ni Ronia. Samad nga mananiw. Kaya samad di madlaw kayo ko na. Saan nga maununi? Kalsab. Siguro at nga tamot panagayat na kanyak ng bain mata, bain baga. Unong bain mata, aram mata. Unak ko bain baga. Nagtultuloy Manong Nemy ti kinasingad mi kini Ronnie. When masansan nga kami tagkasango nga mangan. Aging ka Manong Nemy nga inawis nak. Wow, daytoyin ko nak. Uro-orayak lati pa nangawis na kanyak.
Inod to eh. Indo ng Sabado. Agkuyog tanto. Papananta. Indag shopping. Awan di shopping ko. Indag di shopping. Paspasyar. Indag palami sila dita mall. Sa tantog merienda. Mangal daw ta. Kaya't po? Awisan naklakit di apikit ng saan. Kan siya lagi tagilibre. Gitu na. Siyak tila lagi siyempre siyak tagilibre. Aging ka Manong Nemy kat napasamak nga rod dayta. Nagkuyog kami. Your uray ko lang akibinan nak Manong Nemy ng tsak mat mauray. Isong siya ako din ang kibin kang kuhana. Masansan di ba nagkuyog mi Manong Nemy ng tsak bitla uray mauray ng agpropose kanya. Kaya di maamuan Manong Nemy siyempre ni Cynthia nagkuyog kami nagdedate kami. O niya? On kayon? Di naman pa hinaibagat I love you. Ang mga nusan nakakayat. As a friend lang di pangayatan na keng ka. Ba, tasyak man. Ano yung takit mong sawin? Napya lang pag-ayaman. Manong Nemy tsaka mo. Ngayon pa sugahim ni Cynthia ti amin. Ito kami sumuti nang yasidag ti bagina kini Ronnie. Tamasansan matan Manong Nemy nga makitkitak ida ng sangsango nga mangal daw. Isumatan ti aduana. Imbos ka siya. Kad nakadlaw ana giti ka opisinahan mi. Nga makadkadlaw mat ti kanahin mi panagkuyukuyuk kini Ronnie. Imelda. Di ba best friend mo ni Cynthia? Aman. Abi kas dyan matan. Inagaw no matan dyan boyfriend mo. Saan ko a boyfriend ni Ronnie? Oo. Dadya nga walang bayagin ng sangsango kaya mangan. Kaya nakita kayo namin sa niti mall. Akip-kibing kayo sa may bagang awan relasyon nyo. Di na pa ibagati kahit na kanya eh. Kinabi nga kita. Sa bali matindi ka doon na. Nimpintan Cynthia na best friend mo. Aging ka Manong Nemy isuda matindi tagkuyukuyog nung hasta nga Sabado ken Domingo. Tinawagak na minsan Manong Nemy ti kayem ko iti may isang rabi iti Domingo. Simong what? Hello friend. Ana? Di ka makaturog. So nga timawag ka. Sika, dati-dati nga tawag ka kanya. Ngayon manipod di da kay matang ni Ronnie kat di ka matang tumawag kanya. Pasensya ka na. Oh, kumusta akin ni Ronnie? May magana kan ka ti I love you? Saan? Oo, magana. Ngayon siyempre, nagkuyukuyog kami. Iso ka na yung tagilibre si ka. Kaya nung hasta nga mapang kami ka na kita'y mabalim yung pagkatangan. Ipilpilit na. Agpili ka. Sikti maka mo. Bayadak ko na na. Bak nang sakit di suna si ka. Ano yan? Bak nang. Siyempre, adalugan na. Naman pagkakahangan lang ang lugan. Eh, pasimple-simple nga misuna. Bakdang isuna. Kayat ko isuna. Kayat mo, kaputabak nang? Nalimad abak nang. Alangan mo't nagsalud-sudak kang kuwana. Ngayon nung kastang iruwan na tiwalit na nukakit. Tapos, nabangbang na kwarta na. Nabangbang tiwalit na. Ngayon di na pa ibaga kang I love you. Di nan saan mo tagaran eh. So akong kunak. Siyak ti mangaram kang kuwana. Manong Nemy, ti saan nga amo ti best friend ko kay dagdardara ti puso. Gabot, para kanya ket inagaw na ni Ronnie. May samad na dyan nga Ronnie. Ti amo ket siyak ti kayat na. Ngam di namat may bagay ti panagayat na kanyak. Ket ore kas jay, ore isuda kini Cynthia. Di na kanumat may bagay ti panagayat na. Ano na ito eh. Sino kada kami ti kayat na? Sakit ingkari ni Cynthia nga rami din ti amin.
Aging ka Manong Nemy nga nadamag kulaingen mismo matlaing ginisintya. Nga dan napasamak ka na kuwada. Anya? Kahit mo masawang Cynthia? At dan napasamak ka na kami, friend. Kasano? Na minsan nga nag-date kami. Naginom kami. Nabartek kami. Aging ka nga simrek kami ti hotel. Kat sadya hotel. Kat siyempre, naitad ko na ti amin-amin ko. Anya? Kat plan-plan no minti pa nagkalay sa amin. Iyam amunak kanun kani papang na. Tsaka mo no, sinot papang na. No iyam amunak, awisan naktun di balayda. Dito'y kuntun mga amuan no natakkel ti balayda, no bak nang isuna. No kasta, sika ti para ni Ronnie, saan na para kanya? I'm sorry my friend. Kasayat ako na kon, siyak tinang ipamuspusan ti amin. Inted ko ti amin-amin ko. Kat siyempre, kabutad na napasamak ka na kami. Lalaki mo't nga tumakmang takder. Takderan na ti amin. Iso nga plan-plan noon min, di ba nagkalay sa amin? Oh, my best friend. Si kantumit lang ti may honor ko ha? Ha? Si kantumit lang, Juan? Manong Nemy, awam pa yung tinagbalin nga relasyon mi kay ni Ronnie. Ngimitikas dyan nga amuak, iti gagayyem ko Manong Nemy kat tagdardaran ti puso. Kaya mo na sino ti rumbeng nga kagurat. Ti best friend ko, my best friend nga nagbalin nga worst enemy. Hindi ba nagbakasyon ko Manong Nemy dito'y balay? Siyempre, no basta nga payday, iawat ko mismo kaninanang ti sweldo. Alaki tagyaman ng anak. Kat nangibati ka kamit laing iti depositom para iti agdamang nga or-ornungam. Agornungak to nang ito na makapagraduari ni Henry. Madlaw ko anak, naliday ka. Ada ka di problema, Imelda na? Nanang, agluluwa ka. Nagsangsangit ka. Puti anak ko na ya. Nanang, gusto nga talaga. Nagsangit ak. Gapukin ayat kasta. Nadaan kan kayo na yan. Kalpasan na kat. Insina na ka. Sinaktan na ka. Saan kami nga nagadaan ti relasyon ka ni Ronnie. Ngimipatpatid ko iso na jaglayang mauray ng magana ti I love you kanyak nanang. Ti bakadakas jagayem ko ni Cynthia. Apa ni Cynthia? Inagaw na. Inagaw na? Kat saan nga makunang inagaw na balasan ko at tao mat relasyon niyo ako na kini Ronnie. Gamot ta. Nimbaga kang kuha na nga saan ko mauray ti panagdaton ni Ronnie kanyak. No pa amok kan patcheck ni patpatignak. Isumatan ti simublat nga nang isidig ti bagina. Kit isun ti nang ipumuspusan tabno at na mapasamak ka na kawada. Ay mo kon maawata kon. Haan mo nga mauray ang nga ibaga ni Ronnie kang kati I love you no pay amom kan patchem nga patpatignak ka. Unang kit ni Cynthia nga best friend mo. Adamat pa nagkrusonada na ni Ronnie. Awan ti amok. Ngayong gabot ha, kasla naduktalan na nga baknang, kadagsapsapol ni Cynthia ti baknang, kasyayan. Ura mo pa, nagkinawatan na, nagbartek da, sada ng hotel. Kit palang nun din, di ba nagkalaysada, taniro na kit amo na kanu takdiran, tinaramid na iti gagayyem ko. Kaya't mo sa hod, ikasat ni Ronnie ni Cynthia, orisan na ito ni Cynthia. Uwain Manong Nemy inikanak ni nanang itinamnama. Uno aramidek. Uwain napigiding mapukawarak kumatinamnama. Aging ka Manong Nemy gimibtak ti damag. Nga insi na kanon ni Cynthia ni Ronnie. Anya? Insi na mon? Insi na kon. Saan ba't gaya mabaknang? Naglukukan. Apay niyo kumatmamaling ko. Uray no naalan nanti kay kahit naking ka. Nga bali nag-enjoy akmat. Kahit mo saan na ulit-ulit.
namin talunsan. Kalpasan na. Insina mon. Woy. Takon kaya't isuna. Kukwa mo ni Ronnie. Manong Nemy jak garudan makitkita nga kuy-kuyog kan umasadeg ni Cynthia kini Ronnie, umasadeg ni Ronnie kini Cynthia. Aging ka Manong Nemy nga siya kunti masadeg kini Ronnie. Hi. Imelda. Uy, abay naliday ka. Ano problema, makatulong ak? Awang problema, imposible. Kahit mo, ana, datamanin tagkuyog intun Sabado? Sure, sigamin. Inasidgad na ka lang ni kayang mo, Cynthia. Isumatin di kayat mo. Sige, intun Sabado, magkuyog ta. Manong Nemy, dito'y ko nga naamuan nga talaga nag-propose ko man ni Ronnie Manong Nemy. Nagtulag da, nagkita da kini Cynthia iti first class nga restaurant. Wen Manong, ket inuray kanu ni Ronnie nga dumteng ni Cynthia. Ngem, saan na kanu nga nauray? Aging nga tinawagan kanu ni Cynthia ni Ronnie ket imbagana nga agsinadan. Ket syempre, nasugat na pusom, no? Kaslawang matmarik na kasakit. Actually, saan kong ipatpatik ni Cynthia? Hanya? Apin ko nga ikasar mo na sa mong ipatpatig. Ngabot akastahak. Amo katakderan. Di pagribangak. Numampay saan ko ba't nga nasikugan. Naalak na kinabirhen ni Cynthia. Niyamdyak mahawatin suna. No apay nga bigla latan ng Sina na. No sa mo nga ito ni Cynthia? Sino nga tipat-patig mo? Imelda. Actually, si ka talaga tipat-patig ko. Kinapod no na tiabong ngamin ni Cynthia ket baknang ka. Iso nga kinayat na ka. Ngayon pa na kinabirhan na. Ngayon siyak, nung siyak tagayat, bak nang manunusaan. Basta ipatpatig ko, iso. Do you love me? Yeah, I love you, Ronnie. Manong Nemy, nagtulag kami nga rod kani Ronnie, ngayam amunak kani papang na. Nga kasta ide ti aramidan na kuma, uno aramidan na kuma kini Cynthia. Ide imbagak Manong Nemy kini Cynthia nga nakamin ti agnobyo kini Ronnie ket tulagan min ti kalay sami ket tinawaga ki Suna. Kayat mo isuna ores ang baknang janitor laing ti amana. Bago na kawan ide mapanak ko man iti restaurant nga pagkitaan mi nakita ti amana agkay janitor gaglaglanget nga nakasando nga nakashort kipag ko nga amana kat isot ko na ti gwardya dinamag mo na siya na kat isot yung baga na father ni Ronnie kita nga siyak nga ron kay janitor kay anat amana no anyaman ti kasasaan ti managbiagda ngayon para kanyak bak nang manunusaan ni Ronnie tinasken kita adan trabaho na professional kas kanyak iso nga nakam kita ipatpatig ko ni Ronnie ipatpatig nakman hindi na mapanak ko ni ti restaurant Manong Nemy nga nagtulagan mi first class nga restaurant ang dalakay nga agpaiso nga makita kag sagsagad dinamag ko iti security card na sinuray jay ay ni Tata Sedo ayan ni Tatang Sedo isot father ni Ronnie. Yeah, isot father na. Diyan mo ha. Anda ni sa Ronnie dita. Agur uray. Kat ibagbagahan na gani papang na.
nga mapanagsukatin nga puta iam-amu ka no ni Sir Ronnie di papang na iti girlfriend ni Sir Ronnie. Manong Nemy di makita kong dilalaking nga pagpatig ko kasto ni ragsak ko sinabat nak inarakop nak naginarakop kami. Iyore tapasit ni Papa ha. Pinagsukat kon. Damo na ngamin kita saan manin nga sumiplot ti babae ngayon amukang kuha na. Kung kami na itong restaurant. Ha? Kung kami na itong restaurant. Kung kami na itong building. Kung kami na itong restaurant. Ngam kargat ni Papa hindi kasi siya agsagsagad. Ada man janitor mi ang tulungan na ti janitor. Dadi nakayat ni Papa nga daoray may sa duwa nga rugit. Ti kayat na kit masagadan nga dagos. Ohan Manong Nemy nakasukatan ti amana kit naggwapo. Naghalamano kami sa alang-alamano. Nagrakop kami while kami ha. Sikat inikari nga agbaling nga manugang ko. Sikat inikari nga asawa na ti kakaiso ng anak ko. Nga da kayo tagtawid ka na kiti mapanawak ka negosyo. Siyak di saan nga maikari, sir? No. Tinaskin ka nagpimpinatig kayo. Ipatpatig mo, ipatpatig na ka. Kahit ne, agasawa kayon. Kayat ko di maandan ti apo ko. Hindi pala nga kayat ko nga andan apo ko. Kaya di maamuan Manong Nemy ni Cynthia. Nga bakna nga talaga ni Ronnie Manong Nemy. Kastaon iti barag babawi na. Daramal alam loko. Gold digger ka, rupa ka ti kwarta. Nga po saan nga bakdang ti amom, saan mo na kinayat, naipay mo kinabirhen mo keng kuwana. Sikat dilogi, kat siyak dinagasat. Kinunak Manong Nemy, ta siyempre da kami kini Ronnie tinagasawa. Kada kami itati mang manmanage Manong Nemy, tinegosyo, ngayon patawid ni Papa kada kami. Kaya nakastamatan ni Papa iti kang runan nga mga ayawan kadigiti kail iliw na agbaling nga apo ko na pasig nga lalaki nga talo Manong Nemy digiti anak mi kini Ronnie. Nagraduar ni Henry kastamatan kini Heidi kat napintas man ti biyagda Manong Nemy it asang kapamilya. Kat maragragsakan datatang kini nanang tanagbalay kam nga anak da napintas pay ti biyag mi. Kat kang kanayon day bagbaga, nga sa may alaplipatan tinagkapuan mi, tumulong kami kada kita kasapulan titulong. Daytoy nga rod Manong Nemy ti pagkabuklan, ti pagkasaritaak, ngayon nakmat imburay, iti daytoy nga programa. Uwen, sana ka nagarapaap, nga bumaknang, ngayon, inted nga po Diyos kanyak, ti talaga nga naikariya para kanyak. Ore man nga hasta nga dak itinangato nga pedestal ti panagbiag. Amo katalyawan ti nagapuak tatungtulungak kadagiti agkasapulan. Sabi ko Manong Nemy tadamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag ket nga rotagyaman nga pagayam mo IMELDA iti Lawag City. Thank you man kang kay Imelda tingga pa nang iburay ti pagkasalitaam. Thank you kanag iti amin nga nagbuya kay nagdengeg. At ibatan ti pagayam niyo ni Manong yun Nemy Ruiz. Mangibat-bati ako tinembag nga oras ka na kay amin nga sangapada. Babay na po.